Hello everyone, it's Juju and welcome back to my channel. So for today's video, as you can see, naka-makeup lang ate girl mo. Since nakita nyo na sa title, ay graduation pictorial po namin. And the new normal. Ay, nag-text. Ayoko na kasi magpa-makeup sa labas cause scary sis, it's scary. So ako na lang nag-makeup sa sarili ko, tinry ko, and mukha naman siyang maganda. So kung gusto nyo pakita ko anong ginawa ko para ma-achieve ko ang look na ito, please keep on watching. Hi guys! So, ayan. Pinaayos ko muna yung hair ko. Gusto ko sana air dye na lang siya para less heat. Kaso, super kulang na ako sa time. So, gamit na yung blower. Ayan. Since wala na ako nararamdaman na kahit anong damp area dyan, pwede na tayong mag-flat iron. Hindi ko sure kung straight or curl ako, pero tignan natin mamaya. Dahil graduation to, gusto kong super ganda ng pagkaka-straight, isa-section ko siya. Gusto ko na electric fan kasi super init. So, finish na tayo sa hair. Feeling ko okay na ako sa ganito. Straight. Tingnan natin mamaya kung okay na tayo sa straight. Pero for now, mag-makeup na muna tayo. Gusto ko yung electric fan na. Ang init kasi talaga. Okay, so first na ilalagay natin is itong Pond's BB plus CC. Tapos may SPF na siya. Ito na yung ginagamit kong sunscreen. Karakamay ko na lang siya kasi wala. Parang walang sayang. Hindi na siya lahat sa face ko. Dugyot ba yan? See? Super lambot niya sa face. Ganda. Disclaimer pala, hindi po ako pro. Kinakabahan din po ako sa ginagawa ko at graduation picture to. Pero wala tayo magagawa. Nakakatakot magpa-makeup sa labas. So, kanya-kanya na lang. Next ay mag-ano ako. Ito. Aloe vera. Para lang may glow, and go food. Okay, so yan. Natuyo na siya. Ang next ko nang gagawin is magpa-foundation. Ito yung foundation ko kasi ito na ngayon nandito. Max Factor Face Finity All Day Flawless 3-in-1 Primer, Concealer, and Foundation na siya. See, paubos na siya. Yan ang dumi-dumi na yan. So, ginagawa ko. Kinuha ko na siya dito. Kasi nga, paubos na siya. Tapos nalagay ko sa face ko. Ganyan. 1, 2. Okay. And then, beauty blender lang. Dito pala ako ito ginagay kasi dito yung mirror. By the way, nilagyan ko din yung dito sa leg. Para pantay man lang, no? Para kang dami size. Medyo maglagay tayo dito sa face. Wish me luck, guys! And we're done with the foundation. Next! Ay, nakalimutan ko pala. Mag-prime na rin kayo ng lips. So, gamitin ko na itong Vaseline Rosy Lips na lip balm. Especially pag dry yung lips nyo. Para mamaya, bago tayo mag-lipstick ay okay na siya. Concealer. Focus siya. Mag-focus ka. Ay, mag-focus. Basta ito, from Happy Skin. Bye Bye Blues. Naghahanap ako nito sa Lazada. Wala akong makita. Hindi ko alam kung face out na ba ito or ano. Binahbad ko na lang ito sa hot water para may makuha pa ako. Triangle. Hindi ko alam kung tama itong ginagawa. And dito sa balat area. Okay naman di conceal yan, pero I don't feel confident pag hindi ko yan kino-conceal. So, conceal mo na sis. Beauty blender lang ulit. Pag sa under eyes pala, medyo ipastay nyo siya dyan para hindi siya mag-crease. Blush na tayo. For my blush, Happy Skin din ang ginagamit ko. Sana focus na siya sis. Ayaw pa rin niya.
On the go blush lang, pinch. Very, very ano lang to. Demure look. Ang ginagawa ko lang is dalawa. 1, 2, and half. See? Mukha lang yan super tingkad, pero magsiset pa yan. Nabasa ko lang na pag gusto mo daw ng more natural look, cream-based daw yung gagamitin mong products. Instead yun sa powder. Mas natural looking daw. And feeling ko true. Kasi ito, wala. Minsan nga parang nawawala siya eh. Parang hindi ko alam. Parang hindi talaga siya halata na yung blush ako. So yan, diba? Kita yung super red pa siya. Pero magsiset yan. And basta, ang ganda na effect niya. Para ka lang kinilig. Ganun. No drunk blush pag graduation. Okay? Baka hindi mo na yan magustuhan. After ilang years, baka hindi na siya uso. No? Unless talagang fan ka ng drunk blush. Ito yung drunk blush ko siya. Kumato kasi kuya, kinukuha niya yung cellphone niya, hindi ko na siya sinagot. Kuya, hindi ko siya natipinig. So next is yung sa eyes na tayo. Hindi ako marunong, so ito na gagamitin ko, mema lang. Hindi ko alam kung alam niya, pero faith ko, hinahanap ko to. Sa akin siya. So ginagamit ko to as highlighter, pero kita ko, pwede naman din siya sa eyes. So sa eyes ko siya gagamitin today. Wish me luck. At wala akong brush. So, kamay-kamay tayo. Kuha ka ng pinaka-dark. Lagay mo dito ang part. And then, lagay mo dito. Ganyan. Lighter one. And then, lagay mo siya dito sa pinaka-eyelid na. Ganyan. And then, yung much lighter one naman, dito lang sa gitna. Ay. Siyempre, i-blend mo pa yan. Ano ka ba? Kalma ka lang, sis. Ayan! Ay! Diba? O, gawin natin sa kabila kung kaya pa natin. Chinin! Ang ganda ba? Ay, ang ganda. Ay, ang galing ko. Revlon Ultimate All-in-One Mascara. Oh my goodness. After nyan, gamitin ko na tong same products na ginamit ko sa mata ko as highlighter. Mix silang dalawa. And then, ito na. Shine, girl, shine. And then, sa nose. And dito sa may kilay. Baka nagtataka kayo bakit hindi na ako nagkilay. It's because namumukha pa ako matara and ayoko po na. And okay na po ako sa kilay ko. Okay na ako na ganyan lang siya. Ay, lipstick. Ang lipstick na gagamitin ko is from Fate din. Your Sunshine Cleo. Maraming salamat sa mga nagpapadala sa'yo at kinukuha ko sila. Lilac by Lily Maymac. Siyempre hindi naman siya nag-focus na. Binabad ko na rin to sa hot water kasi paubos na rin siya. So hindi ko alam kung makukuha pa tayo today. Kasi nag-practice ako kahapon. Dapat nag-false lashes ako. Tapos nag-practice ako kagabi. Girl, pangit talaga. So, baka doon na lang sa studio. Gusto ko tong lipstick na to. Kasi, para lang siyang lips, but better. Hindi niya gusto ma-achieve pag graduation photoshoot. Para, you know, classic lang. Sabihin mong, ako lang nag-makeup sa sarili ko. And by the way, isasama ko kayo doon sa studio. Tingnan natin kung meron tayo mga makukuhang konting clips and kung sino yung mga makakasabay natin. Kasi by schedule yun. Ayun, baka bumaba yung quality noon kasi hindi ko alam kung mahiram po yung phone ni mami or phone ko lang yung gagamitin ko. Gagamitin natin tong sinend ng phone sa atin na antibacterial refreshing face mist with natural rose extract. Ang bango niya. Ito yung ano nila, skip the mask me. Para pag naka-face mask tayo, hindi tayo magkaroon ng pimples or anything. So, try natin siya ngayon. After natin mag-shoot sa labas, pwede natin itong i-spray ulit to get rid of all the bacteria. Yun lang. Come on, let's go, let's go. Hi! We're waiting here. And si Balonso tulog. Dito kami nag-wait kasi lapit tayo.
Dati inaan ko ng ano, yung ganyan sa kotse. Alin? Yung lalagyan. Ilalagyan para pag nag-video. Hi! Sleeping. Sleeping na naman. Hello! Hi guys! Konti-konting vlog lang tayo kasi nakakahiya namin tao. Hi guys! Ito po na si Thea. This is my best friend. Ito si Mama. Ito bebe ko. Ayaw ko pa sinin ng bebe ko. Julian Reyes sa atin. Nalaktawan na Ano yung ano yung package? Package yun. Ay, vlog. Ay, yes. Welcome to my vlog. LA's first appearance to my vlog. Nakausap mo. Nasaan tayo nga? Nasa puso ni Cor. Nandito po kami sa Ito po yung pinakamagandang babae. Shoutout sa 12 STEM type. Hi, Sir Michael. Nag-graduate na po kami. Ewan ko po. Ay, magbabae ito pala kami. Ang daldal ko dito. Si NZ pala to. Uy, kaklase ko to. Bakit? Ano yun? Vlog ko to. Ay, makakapa yun. Kaklase ko to. Binigay yung sapatos sa kanya. Thank you po sa vlog ko. Hello po. Graduate yan. Sure na ba? Thank you for my cameraman. Ganda. Ako lang to sis. Ako lang to. Baka malito kayo kasi si Bea alone sila. Ayun na, pilik mata. Ito yung favorite ko. Ito hinintay ko. Hindi ko kaya sa bahay. Kinakabahan ka, girl. Hindi, actually excited ako. Bumili pa ako ng sariling ganyan. Saka glue. Tapos yung binigay sa akin glue, black. Nag-general ko, grabe. Pumalat. Eh. Tingin nga, make up. Ay. Kaliwete ka pala, girl. Yes. Ako lang to. Kita mo yung ano. Tignan mo. Hindi na niya yung mata ko. Yes? Kita mo si Pam. May kaklase ko to. Ito po improper po. Naka-wash out naman ba? Hindi pa napipicture. Sa mga admin pong nanonood, bigyan po ng sling to. Meron po. Ay, masyado po. Wait lang. Ay! Hello, ako yung babae dito, no? Ayan. Sip ka ng LA mo! Ayaw mo ko. Okay, 1, 2. So, yun, and that's it for our graduation pictorial and get ready with me video. Sana may tutunan ka. Hindi ko alam kung may tutunan ka sa akin, no? Pero kung may tutunan ka, please don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe, please. Comment down below kung ano pa mga video ang gusto mong gawin ko. Share mo yun sa friends mo.